Hello everyone! Welcome back to my channel. My name is Krista. And for today's video, ito yung gagawin nating makeup look. So if you want to know how I did this look, just keep on watching. As usual, ayan, marami na naman po akong mapupula sa face kasi meron na naman po akong allergies. Now for the primer, gagamitin ko itong LA Girl Pro Prep HD Smoothing Face Primer and kukuha lang ako ng pea-size amount nito and ikakalat ko yun sa buong face ko. For the foundation, gagamitin ko itong BLK Cosmetics All Day Matte Liquid Foundation in the shade Sand. And ito yung ginagawa ko kasi nung time na bumili ako, sira yung nakuha kong pump. And as you can see ngayon, kinakalat ko lang yung foundation sa aking face. And I find it easier kasi to blend pag ganito yung ginagawa ko. Dito naman, nagdagdag lang ako ng konti sa under eye area para matakpan yung dark circles ko. So, for the concealer, ito naman yung gagamitin ko. So, nasabi ko kanina nagdagdag ako ng foundation sa under eye area. The reason is, itong concealer na to is nagbibigay lang siya ng brightening effect. And although concealer siya, hindi niya masyadong natatakpan yung aking dark circles. Next, isaset ko na yung aking foundation and concealer. So, ito yung gagamitin ko, Nichido Final Powder in Creamy Glow. For my kilay, gagamitin ko itong Benefit Goof Proof Brow Pencil in number 3. So, kung mapapansin nyo, hindi ko to masyado ka-shade. Kasi nung time na nakuha ko to, dapat magpapakulay ako ng buhok pero hindi ko na siya naasikaso. So, sa palette naman na ito, gagamitin ko itong color na to as my transition shade. Tapos, yung same na shade, ilalagay ko siya sa lower lash line ko. Now, alam kong lipstick ito, pero gagamitin ko siya as base for the blue eyeshadow na ilalagay ko later on. Ito namang shade na to from the same palette, yan, ilalagay ko lang siya sa outer V and medyo i-extend ko siya sa crease area. Then gagamitin ko naman yung blue na shade from the Detail Makeover Metallics palette and ilalagay ko siya doon sa base na nilagay natin kanina. So ganito yung ginawa ko para mas mag-pop up pa yung color na blue sa aking eyes. Then blend lang hanggang maging gradient yung effect. Then, going back naman doon sa sleek na palette, yan, gagamitin ko yung black na shade and ilalagay ko yun sa outer V and medyo i-extend ko siya sa crease area and ilalagay ko rin siya sa outer part ng aking lower lash line. So, dito, nire-retouch ko lang yung blue na eyeshadow na ginamit natin kanina kasi medyo nag-fade na siya. And ayan, blend lang and then same na shade, ilalagay ko yan sa aking lower lash line. From the same palette, gagamitin ko yung lightest na shade and ilalagay ko yun sa brow bone. Now for my eyeliner, gagamitin ko yung NYX Epic Ink Liner in the shade Black and medyo maglalagay ako ng wing sa dulo ng aking eyeliner na gagawin. To tightline, gagamitin ko itong EB Advanced Eye Define Waterproof Matic Eyeliner in the shade Mocha. So black sana yung gusto kong gamitin pero ito lang yung meron ako. So ito muna yung gagamitin ko. And then dito, i-repeat ko lang yung same na process na ginawa kanina sa kabilang mata.
Although wala naman ako nakitang fallouts, yan, dinadust off ko pa rin siya para sure. Then, I'll be curling my lashes. For the mascara, gagamitin natin itong Maybelline Total Temptation Waterproof Mascara. For my contour and blush on, gagamitin ko itong BYS Contour Trio in Sassy. So ito yung ginamit ko kasi neutral yung kanyang shade, and dahil neutral siya, mas magpa-pop up yung ating eye makeup na ginawa. For my highlighter, gagamitin ko itong Colourette Face Gloss in Northern Beam, and i-highlight ko lang yung highest points sa aking face. Ayan, pasensya na't medyo sobra na naman ako ng pag-highlight dito kasi medyo matagal akong hindi nakapag-highlight and medyo na-excite ako. For the lips, gagamitin ko itong Sunnies Face Fluffmatte lipstick in the shade Nudist. And this is the final look. Thank you for watching! Don't forget to like, comment, and subscribe, and hit the notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong videos. And you could also follow me on my social media accounts, Facebook and Instagram, Krista Satana. Thank you for watching! Bye!